Hard din kasi. Tayo tindahan, bili tayo ng tubig. Oh, bago yung passion niya. Break in, tamang tama. Alright mga kaizor, nandito na kami sa, hindi ko alam kung saan na to mga kaizor. What? Kung anong bayan to na pinasukan namin. Sa Burgos. Mga kaizor, so ngayon lang tayo nakabalik ulit. Simula nung dumilim, simula nung madilim pala kanina mga kaizor, no. Kasi hindi muna ako nag-record sa daan kasi umuulan kanina, di ba? Kung sinabi ko sa inyo na umapatak yung ulan, medyo bumilis ng kaunti yung patak ng ulan kanina mga kaizor. Kaya nung nag-stop over kami is tinanggal ko muna yung ating camera, baka masira, sayang naman. Mabasa yung ating memory card, mapasukan sa loob. Basta susundan ko lang yung mga nasa una mga kaizor, no. Sayang yung bakbakan kanina, kaso medyo napasarap kami sa throttle, is di na kami nakatigil. Hanggang ngayon is nag-wiwi kami. Kaya nagkaroon ako ng time para i-set up yung ating action cam mga kaizor. So sana may signal pa para alam namin kung saan yung Google Map namin. Kasi nandito na kami sa liblib na lugar na halos walang kabahayan. So sana stable na yung panahon mga kaizor, para tuloy-tuloy na yung pag-record natin, no. Siguro sa part 2 na lang to natin i-upload. Dito ko lang puputulin siguro, or ito na yung pangalawang part itong biyahe natin papunta sa kung saan kami babiyahe. So sana maganda yung panahon, kahit na ganito na lang, kahit na makulimlim, basta wag bumuhos yung ulan. So bili muna kami ng tubig. Shoutout Gops ka mo? Shoutout Gops! Pre, shoutout mo yung Gops. Ay, shoutout tayo kay Gops, sa mekaniko namin sa Rusya. Butang mo Gops. Tubig din sa akin ate. Tara na. Alright, so tapos na kaming kumain ng goto. So diretso na kami doon sa area kung saan yung destination namin. So
Doon kami sa Mary Hill Youth Camp. And then sa may tabing dagat doon or beach na white sand. Sa tinatawag nilang Kabungawan Beach. So enjoy the ride muna mga kaisor. Yee! Focus muna ako sa daan kasi alam kong puro curve yung madaraanan namin dito mga kaisor, no? Yee! Welcome to Kabungawan Beach. So may information center sila dito mga kaisor. Bainte. Alright, so maliwalas na paligid mga kaisor. Ang ganda talaga dito sa probinsya mga kaisor, no? Simple lang na pamumuhay pero mapayapa. What? Yung kambing sa gina ng kalsada. So doon kami pupunta sa may Mary Hill. Alright, so turn right kami dito. Uy, rough road ah. Kala ko rough road. Pero delikado yung daan. Kasi may mga buhangin. So ingat-ingat tayo. Madulas mga yan. So dito tayo kaliwa. Ito na yung literal na rough road. Cabanillas Beach Resort, Baruan, Masangret Beach. Yeah, rough road gaming. Shit, lumalakas pa yung ulan mga kaisor. Oh, grabe.
yung mga bato mga kaizor is matutulis, no? So talagang ingat-ingat tayo, no? Madulas. Grabe. Grabe, sumasayaw sa'yo yung gulong ko sa likod, mga kaizor. Madulas yung ano, mga bato-bato dito. Umulan kasi, mga kaizor, na. Pero hindi naman masyadong basa. Pero grabe. Alright.